Good evening guys! So, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon ay snow. Ha! See? Sobrang dami ng snow. Ayan guys, oh. Sarap! Ayan guys, papakita ko sa inyo ang snow. Ayan guys, yan po ang nangyayari sa kasalukuyan. Yan, nag-i-snow. Ang dami. Ang dami kong panghalo-halo dito. Yan. Wala ka pong makita. Ito ang tinatawag na Christmas. Ayan. Ayan, Christmas na. Oh. Ayan po, tumahampas sa aking muka ang snow. Ang lamig. Ayan guys. See? Ay naglalakad pa dun, oh. Ayan. Tanda. Pakita ko sa inyo mamaya ang highway. Ayan guys. Woo! Snow, snow, snow. Oh. Wow. Merry Christmas everyone. Merry Christmas na. Oh. Bye-bye. Yan guys, tingnan nyo kung gaano kakapal ang snow. Ayan, oh. Oh. Kapal, di ba? Oh. Oh. Ayan guys. Ang buhay Canada. Oh. Oh. Yes, Christmas na, oh. Merry Christmas to you. Oh, diba? Ay, sasakyan ko na covered na ng snow. Alis na naman kami. Linis na naman. Punta kami sa aming lilinisan. Ang babaan. Yan, oh, wala ka na makitang daan. Wala na makitang daan, puro snow na yan. Yan. See? Diba? Ayos, diba guys? Ang sarap. Sarap ng buhay dito. Yes. Yo. What's up? What's up? What's up? Yes. Yes. And guys, suwabe. Tunay talaga to. Tunay ang snow. Yes, what's up guys? Tingnan nyo ang snow. Tingnan nyo. Oh. Yung sapatos ko. Lubog na. Yan. Lubog na ang sapatos ko. Oh, taas na yun. Wala na yung paa ko, oh. Oh. See? Wala nang paa. Oh my goodness. Guys, nakita nyo? My goodness. Grabe, ang kapal ng snow. Baha na sa Canada. Grabe kapal ng snow. Kung sa Pilipinas yan, baha yan. Buti na lang dry dito eh. Dry ano. Ha. Kita niyo yan guys. Ang kapal ng snow. Wala pang 24 hours siya. Wala pa yung 24 hours. Bakit ganito na? Oh. Sana maganda na yun. Sana. Wala pang magkaano. Kut-kut. Grabe taas, oh.
dumaan sa dito tayo sa kalsada. Yeah. Ulan. Slow down lang. Walang disgrasya. Wala na. Time check, 1:12 a.m. December 92. Tulin pa rin nasa likod natin na yun. Magtulin ka dyan. Mag-overtake ka sa akin. Ay ka dyan. sa island or sa beach. May isa. Sige, talagang pilit siya. Overtake siya eh. Overtake ka sa akin. Kaya mo siya. Ako dito sa gitna lang ako. Sa gitna lang tayo. Hindi niya siya gitna yun. Madali. Ayan po ang nangyayari ngayon. Winter, drive with care. Winter, drive with condition. Ganito po ang sitwasyon pag sobrang snowstorm dito sa Canada. Kaya ganyan na ganyan po. Napakahirap mag-drive. Ito lang naman ang mahirap. Diba? Aside from this, Everything is okay except this winter snowstorm. okay naman may snow. May snow. Okay naman. Basta nasa loob ka lang ng bahay. Except tayo. Yung nasa likod natin, nakatutok lang eh. Susundan ko to. Hindi ako overtake. Malayo-layo pa ang lalakbayin natin. Ayun oh, dami oh. Daming nag-ano oh. Eh, no, pagan tayo, di ba? Oo nga. Ayun, ang daming Ay, nag-upload. yan ang maganda dyan. Oh. Tingnan mo. dami Oo, nag-upload sunod-sunod eh. sila, no? Ah, May pagitan ba? Yung para isang na lang, isang Ayun, isang Kulturan. kulturan. sunod sila para Mortis 5. Di ba? Tama naman yung ganun. Tayo, mali. Dito tayo. Oh, ano nangyari dito sa isa? Oh. Hindi na alam kung saan siya pupunta. Oh, grabe oh. Oh, Na-stuck? no? Kung saan pupunta siya? Oh, O, hindi na niya. siguro. Tama siguro yun. Ay, Oh, ang taas niya, no? Jump. bam! Oh my goodness. Oh my kulay. Ano rin. Ano yan? Ano ba eh? Ano bang buong sasakyan eh? Oh. Rough road. Nagiging rough road pag nagkaka-snow eh. Saan na yung daan ko? Wala na.
Wala nang dadaan. Mamaya ay sa island ka na. Wala sa aisle tayo eh. Ito. Woo! Makapal dito. Grabe kapal dito ah. Walang nagpo-flow dito ah. Pero pag gagatong winter, meron kang pampulo sa ano, sa harapan. Bawat daanan mo eh, no? Sira sa sakyan nito. Ay. Baday. Yari na naman ang sasakyan na ito. Makabili na nga ng truck. Ay bukas na, lagi na eh. Sirado na. Bili ka na rin ng pampulo. Yung nasa harapan, kakapit. May ano naman dito. Yung mga pumasok na ano. Umuwi. Oh, grabe kapal ng snow dito ah. Malabas pa ba tayo dito? Oh? Parang magpapala ka ng ano, dadaanan mo. Sabi na yan. Ayan guys. Nagpapala sila ng parkingan. Ang taas ng snow. Pala sila ng parkingan. Yan. Shovel muna kayo. Pala muna. Ayan na guys oh. Ayan na guys, kataas ang snow. Grabe. Ang taas na pareho na ng baitang ng ano. Baitang ng hagdan. 4:30 ng umaga pero ito sobrang puti sa labas. Grabe. Yan. Lamig. Di na ako lalabas. Okay, bye bye. Peace.